Dito sa side, meron kasi ng mga products nila na of course available din sa mismong store nila. Diaz again and welcome back to my YouTube channel. For today's video, medyo iba yung video natin ngayon dahil ngayon ipapasyal ko kayo sa bagong store na kaka-open lang dito sa Pagbilao, Quezon, ang MAKAminiMART Stop and Shop. So ngayon, tingnan natin kung ano yung mga mabibili natin sa loob nila. Tara! Dito naman, syempre, meron silang ice cream, kung naghahanap kayo ng dessert, gatas, and pampers, ayan, sa mga may chikiting dyan sa bahay. Hindi sila ditong wine. Tanggalin ko muna yung mask ko kasi solo naman ako dito sa loob. Kasi ito, ayan, meron din silang milk, eat and right, ayan, halos kompleto na mga revisto, ayan, and of course, safety first, ayan, face mask, and face shield, meron din sila. Ayan sila mga noodles naman. And mga Korean noodles, kung gusto nyo mag-try. Actually, ito yung nakikita ko lagi sa mga vlog, yung tinatry nila ng mga pang spicy noodle challenge. So, tamang-tama kung naghahanap kayo ng mga Korea foods, mga kinikrave nyo, pwede mo ito na kayo bumili. Beauty products, and of course, meron silang funds na meron tayong review. Ayan, check nyo na din yan sa YouTube channel ko. Then dito sa may counter area nila, meron din sila mga breads dyan. Ayan, mga iba-iba. Mga gardenia, iba-ibang flavor. Tapos mga chocolate, ayan, mga pang dessert. Dito sa side, meron pa silang mga Korean, TS, brohas, ayan, mga chips, skyflakes, pico, ayan, tsaka mga sesto. So ngayon guys, nandito tayo sa stock room nila, Lumi. Isang set na siya. Actually, hindi ko pa ito natatry. Itong Hello Glow, ayan. Sa mga hindi pa nakakapanood ng Hello Glow na review ko, meron akong review nito. Yung rejuvenating set nila na color blue, ayan. Pwede nyo din yun check sa channel ko. Shoutout muna natin si Mr. Jolliver. So, congratulations sa iyong bagong
Yes, ang MAKAminiMART. Ayan, thank you din. Kasi in-invite nyo kami na bumisita dito sa inyong store. At ngayon naman, sabay-sabay natin tingnan kung ano yung mga pinadala ni MAKAminiMART. Meron silang pinadala dito na isang bag. Ayan, ng mga products nila. Na of course, available din sa mismong store nila. So, bumisita na po kayo doon at mag-grocery na rin dahil available po ito sa kanilang store. Parang sushi wrapper ata to, kung di ako nagkakamali. Meron din tayo ditong yupoki. Ayan, hindi ko po alam kung tama yung pronunciation ko. Ayan, ganyan siya. Mukha siyang masarap. Ayan, ito din yung nakita ko dun sa store nila. Chicken flavor ramen, Korean black bean sauce. Ayan. Ito ay hot chicken. Ayan. Hot chicken flavor ramen din. Ito naman, ang flavor niya ay carbonara. Yung isa ay hot chicken. Ayan, color pink naman. Hot chicken flavor ramen ulit. Pero ito po ay cheese flavor naman. Ayan. Beef bulgogi flavor, fried noodle. Sweet taste of Korean traditional bulgogi. Jin ramen, Korean style instant noodle. Mild naman yung nakalagay. Cookies melon. Melon carbonated drink. Ang isa, itong Maxim Top. Ito muna yung bubuksan ko dahil baka naman hindi ko maubos kapag binuksan ko lahat yan at minukbang natin. So, for now, ito muna yung kakainin ko. At kapag kinaya ko po mamaya at naubos ko itong isang cup nila, saka ako magbubukas ulit ng iba. Kasi bihira din akong mag-try ng mga ganito kahalang na pagkain. Ayan. So, yung iba, sa susunod ko na lang sila itatry kasi medyo nabusog na din ako dito sa kinain ko. At meron pa kang natirang konti, so mamaya ko na lang siya kakainin at sobrang halang talaga. Parang hindi ko na maramdaman yung bibig ko, parang nangapal siya talaga. Again, thank you so much MAKAminiMART. So, that's it. That would be all for this video. I'm Diaz again. Thank you guys for watching and see you on my next video. Bye guys!